may bidor doon. Si Sarah, si Belen, si Longboy, si Celia. Nagbidor daw na aday doon na. Malayo, I'm happy for her. Don't worry, di ba yung sigat? Uy, mag-good night. Isog-isog di Bella, ha? Ay, salamat God dyan. Ay, potragis! Dalo-dalo Ano ang gaitres, oh? Dalo-dalo yun ka? Ay, tanawa na tempo kayo. Ala, nasiro ko. Nahay yun. Ala, oy, nagpirumis lang yun ko. Nagbago lang kalabay, ano? Ay, mabunot gani ni mami, oh. Ay, 7 pesos. 50, 100. 200. 200 ko, may. 200 ko. 200 ko niya. 1. Kasi zero. 200. 200. Kasi nga lang. Siyempre. Zero na sad sila. One clock pa rin. May 4 sticks na lang.
Cardi. Pili isa. Number 1. Card. Ito na ino sa mama niya. Ha? Wala na. Wala na. Natalo man siyang naglaro. Talo mo kapon. Ah, Wala wala na na yung po si do. Candy Kahit si doon. Kaya ano. kung nag-add to siya, dito na karoon. Kanina pa doon. Kahit si ano, si mama niya, wala nang pundo. Wala na. Kapati si Limbet, mabuti nagpayag ng ipon. Hindi na si Marcilia maulaw no. Ngayon ba yung siya marag si Kinsay yung sabi siya, di yun, mahitabo na. Ilong na tabi, di. Siyete. Right, tao eh. Siyete. Siyete ni. Eleven. 3, 6. 5, 6, 7, 8, 9, 10, Siyete. 11. Siyete nga. Ay, Katawan pa ta. Anak. Ano, sige, sige, gyud ang back ang joker sa ko. Four source ya. Grabe gid siya, no? Wow. Gid siya mo abot sa ko. Four source ya, no? Nabot. wala ko. Sabi ko, gatong ka ba? Hindi na. Noon ko. Noon ko. Ay, tanawa lang ko. Naka-argued ko. Hindi, hindi. Naka-ay man good ko. Madali. Kaya ano, Umay. wala pa. Naman na. Madali na. Ipadali, ipadali. Hawa, ayaw ko. Samad. Baboy ka. Yan. Shit, man. Adjust na pa nito. Tanawa, o gilabay ko ang dos, tuwa nagipong ni mo. Nabunot ko ang tres. Eh, piskat yun kaya basta ma-adjust lagi ko ba? Ang tipo pa po tulon. Ay, Saan naman? basta ma-adjust yun ko. Tipo pa po ko, anak. Ah, Wala di ay. Nakapahin mo yung manaunta ng bird. Ay. Mapong be. Ayaw, be. Ayaw. Wala na po sa
bayad. Gaga, single. Ih! Nag-single ko ma. Oh. Joker, Ben. Tanawaran ko doon. Ay, gulot ko. Yan ako. Yan. Ay, na ang buwan. Ako, Ay, kadaghan Joker. single ko, round ko. Ay, bulot size. Plus 1 lang. Pastel lang. Ako ito. Opo. Shit. Ding, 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 ding. Ito na. Uy. Hala? Grabe ka naman, oy. Wala man, paningit lahat. Wala po sa pitad. Sige, labay. 3 sticks. Wala, paningit lang. Wag ko nag-declare kayo tatlo, pero paningit. All up, all sa 55 plus 40, 140, 90. Ay, dali, adil lang magpunas eh. So, akong lang lady ba? Gani ha, di ka namin kuwan ka ng buhol. Yan man ako, banan to kailangan to balay ang kuwan. Gani ha, pag mata, nagkado sa kahapon sa doktor. Pag mata na ko gani ha, nagipakita siya sa ako. Nang na, hapit ko na hublo. May gitago siya gat dito. Lansa siya. May gitago naggat dirigat dako murag ani nagat o blue black nagat murag magawas. Cancer. Sus bali na tapos perting-tihikan niya. Kay ginaunsaon yung kwarta niya ibalik niyang sa doktor. Kung ano wala. Grabe Yung wala yun pa. siya, no? Grabe. Grabe Gat ka tihik. as in gat dalo. Utso dili na sa tihik. Dalo na na ang gawa sana. Basta kanang sobra ka tihik meaning dalo na dili na na tihik.
Dalo ng gawas Saan niya ang kwarta daw? Karon mamatay siya. O kayo no. Ito God, grabe ka. Saan niya ang kwarta? Nanarating sila ba? Maulang ginayon. Tapos ako, yun naman, sinisloob ko ba kay anak ko kagalante sa isang dito ko sa Bohol, wag dito niya gigantihan. Nag-iimbitaman ko niya. Manuroy may, mag-tarsier may, mag-chocolate hills may, ako gawayan. Siya ang uban ni mo? Oo, siya man, sa iya magkakubay kasi ila balay nagpuyo. Kaya naman. Dali. Patsa, gaga. Tago niya din. Itabi-tabi na gidat ba? Tapos ang kwarta niya, tago-tago niya man. Ah. Naanak ko ko. Hindi na Nangaon may ba? Di ba ya? Sinabi mo, yung asawa 83 na, mag-ingon for rainy season. Tapos inyong kwan, mamalit mo hotdog, tungaon, kay para sa lunch ang tunga. Ha? Oh, tragis. Ay, grabe mga bata. Say for rainy season. Grabe. So karon na, wala, nahugmo siya ba? Kung anong gitago man ni Nino? Ano wala pa, niya wala pa man ang pag-adto. Ayaw yun na. Pero tigda ko, gathan to diri mo, nagtapi na, ani ka, gahi na, o anak ka gahi na. Wala na, ano? Maniwala ka siya. Di ano siya, ganihan, di to daig ko siya, lahat-lahat. Patsa. Diyan siya nagpato dahil ko. Sa ano sa double do. Di ko iya Bilang to mga dahil ko. CBC. Ito na complete ano di ano ka nagpasikan sa kamo. Uy, joker me. Ayaw go. Ayo, anandang bad lang yung kandang. 69. Joker me. Eh. Huwag mo na siyang galawas. Yun ang tinatanong ko. Kung itapo mo, gawas na. Ana, alaman na. Gani. Ito ba oh? Wala nga, kung hindi mo itapon, hindi yan maglabas. Wala sampol. Oo, ana man na. Kanawa? Natempo kailangan ko! Ay, bunot ko 7 first joker ay ko. Oh. Labay. Bunot ko. Ay, kadugay anong dumas. Ay, Pull up Kaya 7. kung imo nang gilabay yung dahil Hindi, oh. hindi ka matukuan. Need na siya. Di na bunot ani niya. Murot po niya. May nalang. Ano Pero ba? 7 pairs. Hindi kay median siya oh. Pila. Ako Pull ng up Paris. 7, na 7 1 plus 40. Ay, mabuti na lang na hindi nabunot. 5, Plus 90. 140. 5-5 ka? 44. 4-4. 140. May 100 to ako. Tapos gamay sa inyo ha? Murag ani na kadako oh. Gitago ginyalor na ni bat blahibo ko ba? Sao na nila ilang kwarta? Ang iya pa tong sa Bohol, gihalin na 64 million. Yung kisa mo, basta manahan ka nilagat. Manahan gini kaya pakaon sa kuwa, lahat ko na bag, ikuripon, from bag ko to sleeper ko, to ano, pangayo lang nga pangayo ako. Lord, dili ko gaboy-boy ba, wala yun ganit gaganti yung lahat sa kagandahang loob ko. Tapos man, nagbakasyon ko, bakasyonista ko dito ma, kinuriputan ko, mag-serve og kanang bread nga sa pamahaw, mag-ano kami, magkape. Isa lang kabo, kay isa ka na, ito, ang supot, sarado na, kay ugma na po. Grabe, di ba? May ganun ba? Sus, wala. Sa tibo ko kinabuhi, wala ko kakita kinsang tihik ang aking landlady.
Dili naman tihik, nag-anak ko, dili naman tihik, makakonfirm gyud ko, dalo siya ay dalo, dili nga tihik. At yan, ana si Bibot, iyago si sister-in-law. Ah, sister-in-law na rin. O ang Bibot? husband ana, Rivera? o Rivera. Ang husband ana, magulang ni Bibot, si Mang Jo. Uy. Grabe mga tres. Na, Oo, pang makialaman na litaan. Bayan, ano ba yan? Bakit ganyan? Oh. Ah, kana ba? Gawas na ba? Gawasan na, igawas na. Tudas ka? wala pa magtanong ko, ako'y waiting. Saan lang ako? Ano card? Point two. Hindi ako nakasali. 3 dalawa. Plus 30. Ah, hindi natin yan. 130, 18. 44 years old. Ultimo pod, kuripot. Sa ano sa Ateneo nag-graduate si PA siya ginatupo kay girlie mo ni girlie. Pangit pa siya, kuripot pa siya, mag-solo siya. Ah, kuripot pod siya. Kuripot si Joel ang gino magmana ana. Isalvo si Joel. Kuripot man. Saan Utrupot na ba? niya? Sinabi mo. Unsa ka tikay ina utro siya. Let's say sila tanan pero pa ganyan nakakila ko ba. Sister, grabe nga no karon lang ka nagpakita ani. Kaya wala pa man eh katuligan na siya sa ano nag ano daw sa base sa mga kain daw niya. So, kain. Wala ni mo nagitago ni mo. Kaya ka mag-ingon na. Pasing na ng tao. First time. Bitaw di ay no. First time ko na siya meron. Oh. Sorry ha. Ay ba? Come. Dire, dire. Oh. Ayun na. Aywa na din. 6 na may pang-asa. Sus. Ay, naunsa na.
Sa tag 15 yan, kung tagayin na sa kuan. Tagayin sa 5 akong mabayad. Gibot ko ang tupperware, gitago. Sing ko ayaw tago kung itago mo na, ilabay na ko na. Yanan ako siya, kahit mo sobra na, insulto na kayo ba? Ako na namalit, tagoon pa nila. Sabot sila ka milyonaryo, ako'y pobre. May naluoy ka gani ba? Ano yun? Uy, binuo ko, tungaon ang isa. Pagkita na ko nagwa ko suri-sugi, gihamal na ako isa ka subo. Anak magkaon, anak mangyo. Saan na ng inyong kwarta, ginoo ko. Singganan mo. Ah, anak na ko, napuno ko. Ano lang siya na isipin mo? Receive to rainy days, Simple. rainy days, mabuti ko 30 anyos ka mo. Manupuli ay na mo. Anak, manupuli na kamustaas. Grabe ko ano ba, masuya ang gani. Ay, teka. Pareha. Dua ka bird. Sinabsab na lagi mo. Joker. Gaga ka. Tripos mo. Seven pairs on Buka, oh. 7 pairs on 230. Wala, kaya dyan ka rin. Nakaapat na ito. Nagod yung mata, lalo na. Gagawa ang talong dahil na niya. Shower po di ang asawa. Wala ko na ba? Wala mga si kabalo kay kami nga tatlog sa balay. Pakitaan niya. Ganiha lang. Dili, yung lalaki ko mo. Ano ko na anas siya. Medyo Eh? anas ko. Kaya magkaano sa mga. Wala ba niya? Bugas naman eh. Bugas eh. Murag naman. Wala dito tao nagbugas sa primero. Karon kay ni dako man, di murag na siya ang batok adako. Ito yung dahil ako ka. For flowers.
ni. Gusto. Ayan mo sa. Tampas mo ga papares oh. Ay. Sobra. Ayan lang. Plus 4. Plus 90. Ay, 140, 19. Ako tingo. 190. 140. Dos laka. Oh. Hindi, iniwan. Diyan naman pala makita ang money niya, uy. Sa wall na ko. Dugay. First lumo. Kala ko kanina. Saan? Uy.
sorry ha. Ano pag i-declare ko nila, declare ko lang yun. Paningit lahat. Sana walang all up or chow. Okay. Paningit lahat. Wala po chow. 240. Ay, sayang Joker. Yan. He! Hindi nag-gawat na nirap be. Yun na, sir. Shit. Money lang po. Ay, baboy. Asa naman ni? Ay, pusang iring sa akin natin. Tapon. Pusang iring. Sagasa ko sana kung lipong all the time. Maybe hatid si Kati, maun sa tulog, tangang lang buwan nagtawag si Esther sa'yo. Ay, hindi ko alam ko. Saan na siya? Ano? Ano dati? Vlog yan daw ng garte, ano yun? Yan na. Ano yun? Ay, po.
plus 10. Ay, sila. Oh, focus sa 8. Plus 10. Plus 10 din. Plus 5. Pus. Sige na. Hindi ako magpayag. Ay, pungan ko pala. Baka pungan kita ngayon. Sige na. Do not tell me hindi ka magbayad. Ay, up to me, magpong o hindi. Yun, oh, kasi overset siya. Palat! Bakit lang yun ba? Sus! Laban. Ay, wala na. The end of drive car. Ah, na City Pierce talaga sila.